Ramon's Grill. Kasi ililibre ni Ate Shang si lolo niya kasi birthday niya ngayon. So waiting pa kami sa order namin guys na halo-halo. Daming tao. Kasi kuya, unsay magipalit? Ha? Dami kayo? Nag-order kami ng halo-halo tsaka pansit isado. Guys, ito na yung order namin. Ayan. Sobrang sarap yung pansit at saka halo-halo. Ito mango halo-halo. Tapos ito ube. Pinakalamig halo-halo sa tibuok Mindanao. Hindi na nakalagay lahat ng sahog nila kung yung mga season fruits. Thank you, Kuya Patrick. Tadaan! Ito yung mga selections nila, guys. Sobrang yummy. Sarap naman nila. Sobrang daming pagpipilian nila ng mga pika-pika. Ito ba pala, mga pasalubong. Spicy vinegar. Ba't dito picture na ka? Yan guys, busog na sila. So ngayon, magpipicture taking naman sila. With matching halo-halo.